Good morning mga krusky. Sab adlaw sa akong pagkarangkada sa akong mahiranan. Kita ng adlaw na lokasyon. Magaling dito rin. So di na laki butang sa video ko. Talang niya balag layo kung ko ako i-zoom ko ni dali ito fokus ba, so manang stag siya kay so taganang po dito.
ulo magpitin mga kuski. Ulo sa bitin. Lagi magpitin din. Ito.
Kita ta.
boss. Kuan na hapla ang coral ni kuan ni saning babaw coral ni ron ilang cyclone hapla sa padulong sa kung area hindi na kung suot ang sagbot sa ilalong ang basing ilaran na niya ito ilaran na nga ayuhon. Napir itubo mga kapatid. Balik mo na tayo ang sinuan.
kayo basta naputol. Hindi mo kaya naputol agad.
dalawang sa mangga.
Okay, magtuskay mo. Ulis ako. Mahaw, gutom. Magkaya, gutom ka. So, itiklop ang tripod niya. Bikit niya pagbitbit. Okay. Laing yugto na po sa pagmawir. Martis ron, adang martis, martis. So, sa ko. Baba sa ko. Mahaw, kaya medyo gutom na yan. Main lang. Ngayon, kasi muna balikan na ito kung karong yung balik na ko. So, aras ako makabalik. Kanitis ang boss. Nipis na din din. Ako hindi siguro magtuski ang baga. No, baga kini na. Hindi napita. Kuha na. Nahawa na. Sige mga katuskay mo, pasok ko. Ulis ako, mamahaw ko kay gutom naman. Lipong-lipong na pala na. God bless sa inyong tanan.